Hello, walang langis. Hindi tayo nakakabalik. para patunayan namin sa inyo na yan ay talagang wala pa rin. Langis. This video is requested by Ian Edison Villegas. Kapo, ano masasabi mo dito? Pag na-vlog nyo, pakiflex po ako. Ayan, shout out kay Edison Villegas. So, ito guys, pinatakbo yung motor ng walang langis. Pero nakalagay din naman dyan sa video. I have nothing with the uh, dun sa brand. Wala tayong ano diyan Roots. Nakalagay din naman sa disclaimer nila. It only shows how much protection blah, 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 can provide an event kung maubusan ng langis ang inyong mga motor. Napakatahimik po ang ganda ng makina. Wala na po yung langis. Yung langis na gumagalaw, nandahari yan sa presyo ng hangin. Uh, ano langis? Sa, sa mga hindi pa nakagamit, kabado sila. Nakapaka okay. Kung nagtatanong kayo guys, kung gagana ang motor kahit walang langis, gagana yan. Promise, gagana yan. Tatakbo at tatakbo yan. Kaso nga lang, ay, hindi maganda na gagawin mo yan sa motor even for around siguro ilang kilometro. Pag nilayo mo na ng takbo ang motor mo, delikado na yan. Yan, ayun na lang yung background natin. Pag nilayo mo ng takbo ang motor na yan ng walang langis, magagasgas ang mga connecting rod niyan, yung mga cams, yung uh, journal ng cams, cam holder, black, magagasgas yan. Pero kung tatanungin nyo kung tatakbo, tatakbo, tatakbo yan. At magagampanan pa rin ng langis yung tungkulin niya dyan sa motor for a short while. Kasi once na maubos yan, ayan, walang drain plug. Tutulo ng tutulo yung langis. Matitigangan niya ng langis. Kaya rin dyan, magagasgasan yung mga pyesa sa loob. Oo, aandar yan at mapapatakbo mo yan ng siguro mga ilang kilometro, ganyan. Aandar pa rin yan. And pag nakabalik ka, which is nagawa din naman nila dun sa video. Balik sila galing sa uh, malayo daw yung biniyahin nila nito guys. Ayun, pero ano at just to be clear, mga kapwa, meron din naman silang disclaimer na sinabi nila na testing lang. Testing lang na mapaprotektahan pa rin daw ang motor. In case of emergency na tumakbo ka ng walang langis. Pero as a daily user, daily yan, guys. Uh, kung patatakbohin mo man in case of emergency, siguro pwede na mga ilang kilometro lang. Mga dalawang kilometro, tatlong kilometro, apat na kilometro, ganyan. More than that, delikado na para sa makina aandar man yan ng maayos pero yung laman loob niyan magkikiskisa na yan yun ang pinaka sa natin kaya meron tayong langis uh, para masagot lang yung tanong pwede aandar yan kahit walang langis pero hindi siya advisable syempre common sense na lang kaya meron langis yan is para maprotektahan yung makina natin sa friction para hindi magkiskisa yung bakal sa bakal well bakal sa bakal naman talaga yung contact pero para mabawasan yung friction para hindi magkiskisan at para hindi maubos meron tayong langis kahit anong klase ng langis guys, mapoprotektahan pa rin yan pag pinatakbo mo na mga ilang kilometro. Buo pa rin yung motor mo, aandar pa rin yan. Aandar mo na ng malayo yan. Actually, ginawa na rin yan sa YouTube search nyo. Engineering Explain. Marami kayo matututunan doon guys. Ginawa na nila yan, test na yan. At umandar yung makina, hindi siya nasira. Basta-basta, umandar siya ng matagal. Kaso nga lang, ang end result ay... Tada! Ayan, kitang-kita -kita nyo guys. May gas-gas yung kabila. Yung kabila naman ay makinis. Yung naman Yung langis. Oil on the left ay clear. Tapos yung isa naman ay itim na itim. Ayan no? May mga puti-puti. May mga durog na bakal. Ayan guys, running condition. Kita nyo, konti lang yung difference konti lang yung diferensya nila in terms of uh, overheating ganyan ganto did not overheat even without oil hindi din siya hindi din daw siya nag overheat kahit walang oil pero yun nga kung patatakbay mo lang ng hindi siya long ride hindi hindi naman yan basta-basta maiinitan especially yan na ha, hanginan din hindi yan basta-basta mag-overheat ang mangyayari dyan, pag pinatakbo mo ng malayo, ayun, siguro gas ang black sisingawang compression, ganyan. Tapos yung cams, baka kuma kumapit o humakab, titigil talaga yan, automatic. Pag walang langis. Pero yun guys, sana nasagot yung tanong. Kasi, ayun, para hindi kayo maguguluhan. Kasi, yun sa tanong ni Tropa, ayan, pwede yan. Kaso, hindi. Pero nakalagay na rin naman dun sa video. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, I have nothing to do with kung ano man. Wala tayong ano dyan. Kahit anong brand ng langis, kaya ang gawin yun. At nakalagay na rin naman sa disclaimer na tinesting lang nila na kahit walang langis, umaandar. At kayang umandar. Pero yun nga lang, guys. Sabi ko nga sa inyo, itong isa, uh, ayan, tinesting na ni Engineering Explain. Kung napapanood nyo siya, guys, ang dami nyo matututunan doon, promise. Kung uh, gusto nyo mag-aral ng automotive or something like that, mga basics sa sasakyan, kung paano gumana sa sasakyan, scientific explanation, marami. Ang dami nyo matututunan, guys. Yan ang proof. That time in after minutes. minutes. On the left, we can see a brand new cap. And on the right, after 30 or so minutes of running, with half of that time in an engine without oil. Oh yan guys, kita-kita nyo naman yung pagkakaiba nila. Yan ang mangyayari sa loob ng makina mo kapag walang langis. Pero ang langis guys, kung halimbawa, natanggal ang drain plug, halimbawa lang, natanggal ang drain plug, tas emergency, wala talagang langis, mag-isa lang kayo. Nasa taas kayo ng bundok, tas ang pinakamalapit na gas station ay mga apat na kilometro or something like that. Or dalawang kilometro, something like that. Kung pababa naman, itulak nyo na lang para mas safe. O kung malapit na, pwede nyo pa rin paanda rin yan, mapoprotektahan pa rin kahit papano nung langis. Yung motor nyo. Pero kung patatagalin nyo, alam na naman natin yung matagal. Basta hindi ko na orasan kasi baka naman sabihin, eh 5 minutes, matagal na yun. Ganon, basta ganon. Pagka medyo matagal na, hindi na maganda yun sa makina. Pero yung sandali lang, kahit walang langis, sa andarian yan. Okay lang din na walang langis. Uh, kung na-drain lang talaga. Pero yung as in tuyong tuyo, tuyong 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 tuyong, -tuyong tuyo. Kakatapos lang i-overhaul, tapos hindi man lang nilagyan ng langis na kahit konti. Yun ang papaanda rin mo agad. Aba, malamang kahit one minute or something like that, kayang-kayang gasgasin ang mga pyesa mo sa loob. Pero kung in case of emergency, halimbawa, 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 nabutas ang crankcase mo o gusto mo lang makababa, or eto, malapit sa katotohanan, nalaglag ang drain plug. Halimbawa lang, kasi hindi mo nahigpitan, nalaglag ang drain plug, naubos ang langis, eh, pababa ka na ngayon ng bundok. Siguro mga nasa 2 kilometers pababa ng bundok. Okay lang na paandarin mo yan in case of emergency. Kahit papano, mapoprotektahan pa rin nung langis yung motor mo kahit papano ha kasi may mga pa konti langis pa rin naman yan hindi naman yung basta basta mauubos sa loob ng system ng motor mo ang effectiveness ng langis ay kung papano niya pa rin nagagampanan yung tungkulin niya kahit high temperature or low temperature dapat nalulubricate niya ng maayos na natatransfer niya ng maayos yung heat buong system at syempre para malubricate nga yung mga piyesa mo para hindi magkisikisan yun ang main function talaga ng langis na huwag nyong gagawin yan guys at huwag nang testingin kasi marami ng test ang nagawa dyan na para makapagpatunay na okay lang ba na rin ganyan ganito, ang sigurado lang is pag pinatakbo mo ng matagal ang motor mo ng walang langis o alam mo na na walang langis tas pinaandal mo pa ng medyo matagal kasi kampanti ka na yung langis mo, eh maganda naman langis ko halimbawa ang langis ko ay brand X. Kasi doon, sobrang ganda din talaga ng langis. Huwag na guys, huwag nyo nang subukan. Masisira ang motor niyo. Yan guys, sana nasa kod yung tanong. And again ha, I have nothing to do with brand. Happy riding sa atin, mag-iingat tayo palagi sa biyahe. And in case of emergency, ganun. Halimbawa, pababa ka na lang, tulak mo na lang kung sakali naubusan ka ng langis. And wag na wag nyo kakalimutan lagi ang langis. Pag natigang kayo ng langis, ang sakit sa bulsa niyan, promise.